day po sa atin lahat. Ito naman yung kaibigan po ninyo, si Attorney Mark Tolentino sa programang Attorney Mark Tolentino Audio on Demand. Yung pag-uusapan po natin ngayon, yung mga karapatan ng isang akusado. Pag-usapan po natin yan maya-maya. Promise. Good day po sa atin lahat. Ito naman yung kaibigan po ninyo, si Attorney Mark Tolentino sa programang Attorney Mark Tolentino Audio on Demand. Yung pag-uusapan po natin ngayon is yung mga karapatan ng isang akusado. Nandyan po yan sa ating saligang batas. Part po din ito sa yung tinatawag na human rights. So ano-ano yon? Yung mga common na mga karapatan ng isang akusado. Una, is to be presumed innocent unless proven guilty beyond reasonable doubt. Anong ibig sabihin ng presumed innocent? Ang ibig sabihin doon, pag ikaw ang isang akusado, wala kang obligasyon na to prove na inosente ka because you are presumed innocent. Inosente ka na. Ang dapat may obligasyon na mag-present sa court na ikaw ng mga evidence na ikaw ay guilty beyond reasonable doubt ang prosecution, particularly the fiscal or office of the city or provincial prosecutor. Sila ang may obligasyon na magpresenta ng evidence kasi kung ikaw ay isang akusado, presume ka na inosente. Okay? Obligasyon po ng isang fiscal yan or yung complainant to prove na ikaw ay isang guilty. Bakit ganun? Bakit pag ikaw yung akusado, presume innocent ka? Pag yung complainant naman o yung prosecution, sila yung may obligasyon or may tinatawag na burden of proof na ikaw, na burden of proof na guilty ka beyond reasonable doubt. Bakit ganun ang batas? Kasi yung government po kasi natin very powerful, so kailangan natin i-neutralize. Paano i-neutralize? Kasi the government has all the resources. Ang ikaw, akusado, kawawa ka naman, wala kang resources, tapos yung government, ang dami ng resources. That's why, to neutralize everything, kailangan, ikaw, akusado, presume ka na inosente. Presume lang yan, hindi ibig sabihin na inosente ka. Presume na inosente. Yung government, or through the prosecution, silang may obligasyon, or may burden of proof, na to present evidence na ikaw ay isang inosente. That is part of our democratic system under a Republican and a democratic state na lahat po ng akusado is presumed innocent. Part po yan ng ating democracy. So, ibig sabihin, pag ikaw akusado, wala ka ng obligasyon na mag-present ng evidence na inosente ka kasi you are already presumed innocent. Wala kang obligasyon, but hindi ibig sabihin na hindi ka mag-present ng evidence. Wala kang obligasyon na to prove na ikaw ay isang inosente kasi presumed ka na inosente. But hindi ibig sabihin na hindi ka na mag-present ng evidence. Second, isa sa mga karapatan ng isang akusado is to be informed. Okay? You say to be informed, dapat alam ng akusado ano ang nature and cause of the accusation against him. Dapat alam ng akusado kung ano yung dinimanda laban sa kanya. That's why may saman, may mga sabina. Ang purpose dyan is dapat alam ni akusado ano yung dapat para dapat niyang ihanda na depensa. Hindi pwede na bigla lang siyang ma-shock na may kaso pala siyang ganyan. Kailangan karapatan siya to be informed of the nature and cause of the accusation against him. That's why nga kung pupunta ka sa court, may babasahing sakdal. Then tanungin ng judge yung isang akusado kung guilty ka ba or not guilty. Yun ang tinatawag na to be informed. Right po ng akusado yan. To be informed. Dapat alam na akusado ano yung kaso na ipafile laban sa kanya para at least mapaghandaan niya yung depensa niya. Of course, kailangan natin na mas may special treatment konti ang akusado compared sa complainant kasi yung kanyang liberty or kanyang life will be at risk kung mali-mali yung depensa ng kanyang abogado. That's why there is such thing as presumed innocent. And second, kailangan alam ng akusado kung ano yung nature na laban sa kanya para at least
mapaghandaan niya yung depensa niya and same time, man-neutralize naman ang power ng ating government. Kasi kung hindi natin man-neutralize, it will be prone to abuses, violations ng human rights. So, part na to how to neutralize the power of the government, ito yung nakasaad ko sa ating tinatawag na Bill of Rights. Third, ano naman yung ibang mga right ng isang akusado? To be present and defend in person and by counsel. Ibig sabihin doon, kailangan may right ang isang akusado na pupunta sa court and to defend yung kanyang sarili. Hindi, yung iba kasi dyan na tuloy-tuloy ang trial kahit wala dyan ang akusado. Right ng akusado yan and obligasyon ng isang akusado. That's why nga, hindi matutuloy-tuloy yung kaso kung walang arraignment. In during arraignment, obligasyon ng isang akusado na pupunta doon during arraignment. Yun, dapat pupunta talagang abogado ang isang akusado. Technically and based on or by practice, hindi naman lahat ng proceedings ng isang court, sa court, nandun yung akusado. May mga time lang na kailangan siya, for example, pag i-identify yung kanyang pagkatao, kung sino siya, kung kuwin siya ng isang witness, kailangan siya nandun. Second, during arraignment. But, any other cases, normally, hindi na kailangan yung accused na pupunta. In any other cases, except pag may order ng court na kailangan talaga yung akusado pupunta doon. So, ibig sabihin, the right po ng isang akusado na to be present, ibig sabihin, kailangan nandun and to defend himself. Hindi matutuloy ang trial at proceedings ng trial laban sa kanya kung hindi siya ma-arraign. Yun ang ibig sabihin doon. Ay arraign siya. Ang purpose ng arraignment, tanungin siya ng court kung guilty ba siya or not guilty. Okay? So, yun yan. Then, of course, para may chance din siya na makita niya yung mga witness. Then, kung makita siya ng mga witness, at least malaman natin kung nagsinungaling yung witness o hindi. At least, nandun siya, kaharap siya sa korte. But, of course, yung presence niya, waivable naman yan. Pwede namang ma-waive niya yun. Except yung during arraignment, hindi pwede ma-waive yun. Kailangan nandun talaga siya. Otherwise, hindi maumpisahan ang kaso laban sa kanya. Okay, another karapatan ng isang akusado is to testify as a witness in his own behalf. Ibig sabihin doon, yung isang akusado hindi pwedeng may karapatan siya na mag-testify as a witness. Okay? But subject siya ng cross-examination ng kalaban. So okay, so depende sa kanya kung mag-testify siya or hindi. Okay? Kung mag-testify siya, he or she will be subject to cross-examination. But yung kanyang pananahimik, yung kanyang silence, it shall not be in any manner prejudice him. Hindi ibig sabihin na tumahimik siya, inamin niya yung kanyang kasalanan. Okay? Hindi ibig sabihin sa batas na silence means yes. No. Silence, it will not prejudice him. That's one of the constitutional right ng isang akusado. Okay? Silence cannot prejudice the accused. Okay? Kung gusto niyang tumahimik, tumahimik siya. But hindi ibig sabihin, guilty siya sa kanyang pananahimik. Okay, another. Hindi siya pwedeng pilitin na mag-testify. Okay? Pag you are the accused, you may or you may not testify. Ibig sabihin, kung akusado ka, pwede ka mag-testify, pwede ka rin hindi mag-testify. But hindi ka pwedeng pilitin na mag-testify. Kasi yun ang tinatawag na constitutional right against self-incrimination. Ibig sabihin ng constitutional right against self-incrimination, hindi ka pwedeng pilitin na mag-testify. But kung mag-volunteer ka na mag-testify, pwede yon. Basta, ang sabi lang na batas, hindi ka pwedeng pilitin. Okay? And another is, silence hindi ibig sabihin ng silence is yes. Okay? Silence will not prejudice the accused. Okay? The accused. Another, may right din yung isang akusado. For example, may nag-testify laban sa kanya, may right siya to do cross-examination. Hindi ibig sabihin na lahat po ng mga witness laban sa kanya, yun na yun. So, may karapatan siya to do cross-examination. Kasi anyway, the real objective naman talaga sa court is to know what is the truth. Ano talaga yung katotohanan
So, ibig sabihin, kasi ano yung katotohanan, right po niya na to cross-examine the accused. Okay? To cross-examine. Ibig sabihin, kung hindi niya mag-cross-examine, pwedeng hearsay yung sinasabi. Hearsay yung sinasabi ng witness. Kailangan, kung may witness na mag-testify, kailangan niya i-cross-examine. Kung wala siyang opportunity to cross-examine, a waiver, hindi siya matatawag na waiver, kung hindi, maging hearsay yun. Except pag may opportunity siya to cross-examine, tapos hindi siya nag-testify, waiver yun. Sabi lang na batas, hindi dapat, kailangan may opportunity siya to cross-examine. Decision na yan ni accused kung mag-cross-examine siya or hindi. Okay. Another is, pwede siyang mag-ask ng court to secure yung mga witnesses and the production of the documents. So, pwede niya sabihin niya sa court na kung sino yung isabi na para mag-testify in his favor. Right po yan ang isang accused. And another is to have speedy, impartial, and public trial. Ibig sabihin ng impartial, public trial, open to the public normally ang isang hearing. Kailangan open to the public, hindi pwedeng private lang yung hearing. Kailangan ang judge impartial, hindi pwedeng bias, and kailangan mabilis. Okay, yung say mabilis yung hearing, of course, subject to the rules ng ating court, but kailangan, as a rule, kailangan mabilis yung trial. And that is one of the constitutional right ng isang akusado. Dapat mabilis. Hindi ibig sabihin na right po ng isang akusado yan na dapat mabilis. Hindi right yan ng isang complainant. Right yan ng isang akusado na dapat mabilis ang kaso. And of course, kung matalo siya, ma-convict man siya, may karapatan siya to appeal. But yung appeal is not one of the constitutional right ng isang accused. It is only a legal right. Sabi po ng batas, sabi po ng ating Korte Suprema, na hindi yan constitutional right ng isang accused to appeal. It is only one of his legal right. So, ito naman yung kaibigan po ninyo, si Attorney Mark Tolentino sa programang Attorney Mark Tolentino Audio on Demand. For free legal advice, please call me Landline within Metro Manila 7209-6203. I repeat po, 7209-6203, and mobile number natin, pwede kayo mag-text, tumawag, or through Viber or WhatsApp. 0917-329-5353. I repeat po, 0917-329-5353. And pwede rin kayong tumawag, mag-text or through Viber sa 0932-885-6203. And please follow me sa Facebook page po natin, sa facebook.com/MarkTolentinoLaw, and sa YouTube page po natin, sa youtube.com/MarkTolentinoLawBlog. Thank you po for following me, and please support all my videos and blogs. Ito naman yung kaibigan po ninyo, si Attorney Mark Tolentino.